Welcome guys sa bago nating video tutorial. At kung bago lang po sa channel natin, pagkiklik lang po ng subscribe at notification bell para lagi kayong update sa mga bago nating video. Guys, magandang araw. So guys, ang topic natin ngayon is how to wire jog start motor control circuit. Discuss ko lang guys yung mga gagamitin nating pyesa sa ating bagong tutorial. So guys, kailangan natin isang circuit breaker, single phase, isang stop na normally open push button, isang start na normally open, at saka isang start open and close. So meron siyang normally close tsaka normally open. Ito po gagamitin natin sa jog start natin. Tsaka isang magnetic contactor na 220 volts, tsaka isang thermal overload relay, at ang ating indicator light as a tutorial representative na based dito sa ating power circuit imbes na motor. Gumamit na lang ako ng ilap para mas madali nyo maintindihan. Okay guys, ito yung tinatawag na pilot light to 20 volts. Guys, kung napapansin nyo sa ating gagawin tutorial, meron na tayong existing wire na nakakabit. So guys, itong paliwanan ko lang yung line 1 ng ating circuit breaker. Itong kulay blue na wire, diretso siya ng line 1 ng ating main contact, ng ating magnetic contactor. At ito naman pong red wire, ito po diretso po ng line 2 ng ating main contact ng ating magnetic contactor. Ito pong wire na to diretso na po ng coil line 2 ng ating magnetic contactor. Para mas madali tayong matapos, nagkabit na ako. Tsaka ito pong line 2 ng ating pilot light indicator as a tutorial representative instead of motor. Naglagay na lang tayo ng pilot light. Okay guys, umpisa na natin ang pagwawiring. So guys, sundan na natin ating schematic diagram at kakabit natin isa-isa ang mga wiring connection sa bawat piyesa na gagamit natin. Okay guys, umpisa na natin. Okay guys, from line 1 ang ating circuit breaker. So guys, reminders again, make sure na nakapatay ang ating circuit breaker bago tayo mag-upisa ng ating wiring connection. Okay guys, okay, balik tayo from line 1, tap tayo dito. Okay, diretso tayo na line 1 based sa ating schematic diagram. Line 1, diretso tayo ng terminal 95 ng ating thermal overload relay. So, normally close. Okay guys, after ng terminal number 95, normally close, tap tayo ng labas siya ng normally close, labas siya ng terminal number 96, diretso siya ng stop na normally close. Tap tayo dito guys. Diretso pa tayo ng ating stop, normally close. Normally close, labas tayo, diretso ng start. Push button, ito kaya normally open natin. Tap tayo sa labas ng, labas dito guys, based on that schematic diagram, normally close, labas dito. Diretso siya ng start, normally open. Then pagkatapos ng normally open guys, labas tayo dito, diretso siya ng terminal ng ating A1 ng ating magnetic contactor. So dito guys, diretso siya ng ating terminal A1. Ito po yung line 1 coil ng ating magnetic contactor. Okay, then guys, line 2, so meron na tayong existing wire na line 2, galing siya ng circuit breaker line 2, diretso ng ating A2 line 2 coil ng ating magnetic contactor. So guys, tignan nyo itong ating schematic diagram, itong linyang to guys. So guys, tapos na tayo dito. So from stop, normally close, so diretso siya ng start. So from stop, normally close, diretso siya ng stop. So dito tayo magtatap guys, based sa ating schematic diagram, dito tayo magtatap. Okay guys, itong wire na to, ito yun. So diretso tayo na normally close ng ating jog push button. Ito yun guys. Based sa ating schematic diagram, ito yun. Ito yung wire na to, diretso tayo ng normally close. So guys, naglagay na ako ng existing wire para to sa wire na to, sa jumper natin. So guys, ang normally close natin itong sa ibabaw NC, normally close. Ito po yung normally open sa ilalim. This one, normally close. Tap tayo dito. Okay. Normally close. Ayan ang normally close. Labas siya ng dito. Diretso ng terminal. Number 30 natin ang ating magnetic contact. So guys, ito yung ating holding contact MC, normally open. Tap tayo dito guys, normally close ng ating jog push button. Diretso siya ng terminal number 13 natin. Ito yun guys, terminal number 13, magnetic contact. Ito yung auxiliary contact natin, terminal number 13. Okay, tapos terminal number 13, labas siya ng 14. Ito normally open, diretso siya ng 14, diretso siya ng A1 ng ating magnetic contactor. Tap tayo na terminal number 14. Diretso ng, so guys, schematic tayo rin, diretso tayo ng A1. Okay guys, diretso tayo ng A1. So guys, dito naman tayo sa linyang to, sa pinakailalim. So guys, naglagay na ako ng jumper. Tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, naglagay na ako ng jumper. Ito yung jumper na to guys. Ito yung galing siya sa normally close ng ating jog start push button. Yung sa ibabaw ay close, yung sa ilalim ay normally open and off. So guys, ito guys, yung linyang to, ito natin schematic namin ito guys. May jumper tayo, diretso siya ng normally open ang ating jog start. Labas ito ng push button natin. Diretso naman siya ng terminal number 14 natin. Pwede naman sa A1. So guys, pwede na natin sa terminal number 14. Ito guys, kasi diretso din naman ng A1 itong isang linya. Ito tayo mag-tatap. Tap tayo dito guys. Normally open ang ating jog push button. Diretso tayo ng terminal number 14 based ating schematic diagram. Okay guys, tapos na ang ating pag-wiring. Guys, pwede na natin testingin ang ating tutorial na ginawa. Nga pala guys, meron kayong katanungan sa ating ginawang tutorial or suggestion para sa mga gusto nyong gawa natin ng tutorial about electrical, mag-comment lang kayo sa baba at paki-like and share na rin po. At huwag nyo sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Okay guys, testingin na natin. Okay, power on. Okay guys, ating tutorial ulit is how to wire a jog start motor control. Okay guys, testingin na natin yung ating ginawa. Okay, start. Okay, milaw po ang ating indicator light. Stop. Start. Okay guys, stop. Testingin naman natin ating jog. So, okay. Pindutin ko ito. At ito po yung ating jog push button. Ito naman po yung ating start push button. Okay? Jog start. Ito po. Press. Jog. Jog start. Okay. Ito naman guys. Start. Ito guys, yung start natin may holding yan. So, ibig sabihin, pag jog lang, so wala pong holding. Kung gusto nyong, usually sa mga machinery natin, merong mga machine or conveyor na gusto nyong i-forward ng konti, pwede nyo itong gamitin itong circuit na ginawa natin. Okay guys, ulitin ko ulit, testingin natin. Start, stop. Okay, ito yung jog natin. Jog start. Okay, jog start. Okay guys. Hello guys, maraming salamat sa panonood ng ating video tutorial at sana may natutunan na naman kayo. Nga pala guys, at kung gustuhan nyo ang ating video, paki-like and share na rin po at huwag po sana natin kalimutan mag-subscribe at i-click po ang notification bell para lagi kayong ma-update sa mga bago nating video tutorial. So guys, maraming salamat and God bless.